Letisha and Likha lipstick. So, i-wear test natin siya. And sana mapansin din ni Letisha ang video ko. Sobrang relate talaga ako sa kanya kasi yung pinagdadaanan niya ngayon sa face niya is napagdaanan ko rin yung dati. Hi Teen Fam! Hi everyone! This is Tine and welcome to my channel. So today dumating na nga ang aking order sa LAZADA and kay Lipstick Queen. Ayan, from the Philippines all the way to Singapore, ang Letisha Likha collaboration, which is chili pepper na color. Buksan natin. Ayan, natutuwa talaga kasi ako kay Letisha, alam mo yun. As in, pag nanonood ako ng videos niya, nakaka-addict siyang panoorin kasi very real, funny din siya mag-vlog. Tapos ang real, tas walang arte. Alam mo yung parang super, tas nakakatuwa. Tas sobrang galing. Alam ng lahat yun na sobrang galing niya talagang mag-makeup. And ayan nga, for today, itatry ko ang kanyang lipstick. Chili pepper na super duper red. Ayan siya. And ang gagawin kong makeup for today dahil October, so alam niyo na October is Halloween. So, yun ang napili kong makeup. And bagay kasi yung color niya. Kasi yung pagiging red niya is super dark red. So, yun ang ating gagawing makeup for today. And before we start, if bago ka lang sa aking channel, don't forget to click that subscribe button. Diyan lang po yan sa baba. I-click mo na rin yung bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. So, let's start. So, itong face ko ngayon is wala na yung foundation niya, pero galing kasi ako sa labas. So, foundation, tas may kilay ako. So, ano na lang tayo top up. Dahil vampire ang peg natin, so kailangan maputi yung ating face. Gamitin ko tong April Skin na cushion. Ayan, tapos na. Char. So, blend lang natin siya. Ang favorite ko kasing horror character is vampire, kaya yun ang gagawin natin. Tapos, next na yung zombie. Favorite ko yung zombie, pero medyo mahirap yun, so vampire na lang para tsaka walang lipstick yung zombie, diba? Parang pamulto na to, hindi naman pa vampire. Oh my god. Pamulto ka na. Ayan, so sobrang puti na ng pagmumukha ko. Hindi pantay. So, next is yung kilay ayusin natin. Although, ano na siya. Ginagamit ko tong drawing eyebrow ng Etude House. Ayan ang aking brow pencil kasi may ano na siya, spoolie. Tapos ito, may angled brow liner. Ayan, okay na yung kilay natin. Simulan natin sa mata. So, I'm using this e.l.f. dip liner para sa dito. Magdi-dip liner tayo. Ito yung pinakamahirap na gawin. So, bear with me. Hindi pa ako ganun kagaling maglagay nito. Struggle is real. Struggle talaga magpantay siya, besh. Hindi siya bantay. Ayan, pwede na yan. Carry na yan, besh. Ang next natin ay ang ating eyeshadow. So, ginagamit ko tong Michelle D brush set. Eye set. Ayan. This is Michelle D. Shout out kay Michelle D. Oh, may nag-shout out. Okay, nag-shoutout eh, no? Basta ka na, Mars. Char. Alam mo naman, alam ko talaga siya gamitin, di ba? O, bakit? Basta, maipunas ko yung ano. Okay na. Kay Andrea Brillantes. Ayan, ito naman yung kanya. Yung neutral color, this one muna. Pinaka-importante sa vampire makeup na to is yung eyes natin. So, hindi ako professional makeup artist katulad ng mga beauty vloggers. Makikita nyo dito sa vlog ko kung paano mag-makeup ng easier way. Alam mo yun? So, gamit na ako nito sa crease. Ang gagamitin natin ay red. So,
sobrang hirap humanap ng red na palette. So, ang gagamitin ko is yung Etude House na cream blush. Cream blush talaga to. Ayan, super red. Yun yung ating gagamitin sa ating eye makeup. Then, biblend natin siya. So, syempre pag vampire, dapat strong yung eyes. And then, after ng red, lalagyan natin siya ng black. Ito, gagamitin ko yung sa Pixie ni It's Judy Time. Ito, sobrang hindi ko pa siya talaga nagagamit. So, biblend lang natin siya. Parang pagsasamahin lang natin yung red and black. Dito naman sa bandang eyelids, syempre pag vampire, alam niyo na, dapat red, diba? So, cream blush pa rin itong ginagamit ko. Ayan, nakikita niyo ba? Tapos, highlightan ko yung sa taas. Itong Pixie. Yan, highlighter. So, ito gagamitin ko for contour. Etude House din. So, gamitin ko lang yung aking kamay sa pagkukontour. Yan, at tangos ng ilong. Ayan, tapos para mas lalo siyang tumangos, dapat malagyan natin siya ng highlighter. Magkukontour din tayo syempre sa ating cheeks. So, gamit ko itong aking unicorn brush. So, from the hairline natin here, papunta sa bibig. Konti dito sa noo. Although, maliit lang naman ang aking noo. So, paliitin pa natin. Siyempre sa panga, yan yung aking taba. Baka pwede pang maitago. Care na ba? Care Bears? Parang nakukulangan ako sa sobrang. Dapat kasi super duper red. Wala kasi akong super duper red makeup. Yun, yung parang hindi na natutulog. Parang hindi ko natutulog. Blend ko lang. Para walang harsh lines. Wow! Alam mo! Natutunan ko yun kay Maring Ann Klutz. Ayan. Dapat super blend. Siyempre pag vampire, yung mukha kang puyat yung hindi ka natutulog. So, ibababa natin hanggang dito yung red. Tapos mag-eyeliner din ako. Naglagay ako ng red plus eyeliner. Ayan. So, pupulahan pa natin ang ating mato. Yung parang sabog ka, girl. Ayan. Then, ito na ang aking gagamitin pencil. Catrice Cosmetics. Nabili ko lang po kanina sa department store. So, gagawa tayo ng maliliit na veins. So, okay lang kung hindi sila magkaka-singlaki, ganyan. Ayan, sana pumasa yung makeup ko kay Letisha. Ay, Mari, ano nangyari? Kaya diba? Char. Yan, tapos eto na. Gagamitin na natin ang makeup ni Letisha. Pero bago yan, mag-lip liner na ako. Ito na rin yung gagamitin ko. Pasado ba ito kay Letisha? So, ito na. Na-try na natin ang kanyang lipstick. Siyempre, hindi nga ako magaling. So, may mga lagkat.
Ang ganda. Siyempre, para ano yung look, ano ko na yung aking hair. Sobrang ganda nung lipstick. Ayan o, bagay na bagay talaga siya for your Halloween makeup. So, napaka-simple lang nitong makeup na to, di ba? Mag-drawing lang kayo ng mga veins here, kunwari. Ayan. Lapit ako, ah. Ayan, di ba? Oh. Hindi siya ganun ka-perfect kasi nga, messy yung ano, ng makeup ng Halloween. And, kanina nga pala, dahil nga galing ako sa labas, sabi ko nga kanina, no? So, nag-wear test din ako ng lipstick ni Letisha. And, kumain ako ng lechon. Tapos, sinuot ko tong lipstick niya. So, eto ang nangyari kanina. Flashback. So, I'm wearing the Letisha and Likha lipstick. So, i-wear test natin siya. Nandito ako ngayon, kakain ako ng lechon. Lechon and lechon sisig and lechon kare-kare. So, later, titingnan natin kung hanggang saan aabot ang lipstick ni Letisha. So, ito na po ang kinalabasan after ko kumain, wearing the Letisha Likha lipstick. So, ang natira na lang yung nasa taas, matibay sila. Yung nasa gitna, walay na. Kasi oily yung kinain ko and ayan. Yan ang nakasurvive naman ang lip liner. So, yes, oo. Nabura siya, pero meron pa rin naiwan. Alam mo yun, tapos kapag ginanon mo yung lips mo, parang mabubuo na rin siya as lipstick pa din. So, meron pa din. So, para sa akin, okay siya kasi wala naman talagang super waterproof. So, kiniklaim nito na waterproof nga siya. So, nung kumain nga ako ng lechon, syempre oily yun. So, may matatanggal-tanggal talaga sa kanya. Pero may natira pa din talaga. As in, hindi ko iningatan yung pagkain. Talagang super kain lang. Pero meron pa rin natira. So, amazing. I super love it. And sa price niya, okay na okay siya for me. I love it! So, aurahan ko muna tong pang Halloween makeup ko. Sayang wala akong pangil. Char. And sana mapansin din ni Letisha ang video ko. Sobrang relate talaga ako sa kanya kasi yung pinagdadaanan niya ngayon sa face niya is napagdaanan ko rin yung dati. Meron akong video about my acne journey. Ilalagay ko yung link dyan sa baba. Sana may time din kayong mapanood if ever na hindi nyo pa napanood. So, ayan. Sana nagustuhan nyo ang video na ito. And if interested din kayong mag-order ng Letisha Likha lipstick sa mga viewers ko dito sa Singapore, lipstick queen lang po ang sagot sa inyong problema. Ayan, visit her IG. So, pwede kayo mag-order sa kanya. And syempre sa Philippines, sa LAZADA lang. Lalagay ko rin yung link sa baba ng video na ito. And sana mapansin ni Letisha yung video ko. And sana pumasa at makita niya tong ginawa ko. Kung pasado ba? Mukha na po ba akong vampire? Ayan. So, I hope nag-enjoy kayo sa video na to. And if you haven't subscribed yet, please click the subscribe button. Diyan lang yan sa baba. Click mo na rin yung bell. I-select mo yung all para sana all lahat ng videos ko ay updated ka. And syempre, para hindi kayo dalawin ng vampira. And if you have questions, suggestions, just comment down below. And if nagustuhan nyo ba ang aking makeup and if gagayahin nyo rin ba ang aking makeup, syempre sobrang simple lang, diba? So, if ever may Halloween plans kayo, ayan. Pero syempre keep safe pa din. So, pwede nyo akong itag sa aking IG. Ayan ang aking IG. Ayan. I'll be happy to see if gagawin nyo rin. Ayun.
Gusto ko lang mag-thank you sa aking mga bagong subscribers. Thank you po sa iyong appreciation and sa time and sa support niyo sa akin. Kahit small YouTuber pa lang ako, sobrang big help and na-appreciate ko po yung support ninyo. Sana lagi kayong makita sa aking channel. Ayan. Thank you for watching. See you on my next vlog. Good vibes lang, walang ending. Mwah. Hi there! Thank you for visiting my channel. You may also want to check out my other videos by clicking the link under Watch Now. And I hope you can consider to subscribe too. Maraming salamat! Click mo na yung Watch Now.